Minsan, kumpleto ang pamilya. Pero parang may kulang. Magkakasama sa bahay, pero magkakalayo ang puso. What if hindi lang natin napapansin kung ano ang nawawala? Hindi problema ang pera. Hindi rin problema ang oras. Ang totoo, hindi na natin nasusunod ang design ng Diyos. Kaya may misunderstanding, may sakit, at may mga relasyong unti-unting nasisira. Pero may good news. Kayang i-restore ng Diyos ang pamilya mo. Sa Family Matters, matututunan mo ang God's design for the family. Love and respect, raising godly children, healing broken relationships, at kung paano bumuo ng Christ-centered home. Hindi pa huli ang lahat. Kahit may sugat, kahit may lamat, God can rebuild your home. Samahan niyo ako sa Family Matters because your family matters to God.